Guys, welcome to my YouTube channel guys. Magre-repair tayo guys ng ito guys, yung compressor. Repairin natin guys. So guys, yung bulb niya, di ko na tinanggal. Pwede na natin guys. Ganyan lang guys. Tapos, ito guys, may gate naman eh. Pasok ko lang yan. Pangalawa guys, ipitin nyo lang sa kamay nyo ganyan guys. Ito. Ipitin nyo sa kamay nyo, saka nilagay dito. Diinan nyo guys para di siya gagalaw. Lagay nyo lang mga tornilyo. Tapos i-check nyo guys itong kung malaki ang play o ulit lang. Yan guys. Ito isa. Guys lang yan guys, size yung play. Yan. Pag ganyan guys, size lang yung play. Ulit lang. Silicone guys. So guys, mamaya tuturo ko. Tigas lang natin dito. Ito yung bulb. Tapat nyo lang dito. May butas niya. Ito yung guide. Ano niya. So ganyan lang guys. Tapos lagyan yung tornilyo dito guys.
guys, so valve. Ganyan. Yan guys. Hanapin nyo lang. Yan guys ang tapat nyo. Hindi pwede kasi ano to, yung pag-ikot, pag napag-ikot yan. Ito. Pag yan kasi napag-ikot na pag ganyan guys, hindi pwede. Dapat ganyan yan. Nasa gilid lagi yan. Hindi natatakpan tong butas, yung dalawang butas na to. Kasi nandito yung magbibigay ng hangin guys. Salpak natin guys. Ganun lang mag-prepare guys. Salpak natin yung ano, yung ginawa natin. Compressor. Pinilitan ko lang to guys ha, yung compressor. Pinilitan ko lang yung plate niya. Live? Malaki. Pati video. Video. Tignan lang mabuti ito guys ha. Dahil sa mingaw.
So guys, linya ng ano to, tubig. Ayan guys, ganyan lang kasimple. Natapos na natin ito lang. Lagay ng compressor. Lagay ng compressor yan guys. Ayan guys, so tapos na natin. Konti lang naman kasi yung ano niya yung mga parts niya kakapit. Ito, linya ng tubig, hangin, tubig dito. Check. Handa rin natin guys. Ang ano guys, itong baby tank nya, yan, baby tank, buksan nyo, yan. Kaya binuksan ko yung baby tank guys para magkatubig na dito sa ulo ng compressor. Pag magtanggal kayo niya ng compressor, ipitan nyo lang yan baby tank para di tumapon lahat yung tubig. Mag-check guys ng ano, compressor. Pag mahina, ito, hindi matakpan, ibig sabihin malakas yung ano guys, hangin. Yan. Hindi matakpan guys. So, dito kayo mag-check kung ano niya, din niya. Dito. Guys, ganun lang mag-check pag mahina ang hangin guys, ganun lang. Hindi nyo matakpan pag mahina ang hangin. Kanina napatakpan eh. Ngayon hindi na matakpan, kaya ayos na guys. Salamat guys, thank you. Pa-subscribe pala guys ng ating YouTube channel, Alan Diesel Mechanic. Pag-ipindot na rin, like na rin guys. Saka pag-ipindot yung bell para updated kayo sa ating YouTube channel. Thank you guys, salamat.